Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kawalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Hello everyone, God bless you all. Kamusta kayong lahat mga kaibigan? Salamat sa mga kaibigan natin nag-comment, nag-subscribe at nag-suggest ng kantang to. Ito po yung kantang Pupurihin Ka sa Awit. Shout out sa iyo kaibigan. So let's start. Ang kantang to ay Pupurihin Ka sa Awit by Musikata, Tagalog worship song. So ito po ang ating kakantahin ngayon. Ipi-play ngayon. Okay, let's start with the intro. Yung intro po niya, ganito lang po. G, tapos C, tapos A minor, tapos D. Okay? Ganito po yan. Na na na, na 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 na, na na na, na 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 na. Okay, start po tayo sa intro. Yung verse 1 tsaka intro, same chords lang po yun. Okay? Ganito po yung intro niya. Na na na, na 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 na, na na na, na na na. Tapos, yung strumming pattern ng intro at tsaka verse 1, same lang po. Ganito lang po. Down, up, down, up, up, down, up, down. Okay? Down, up, down, up, up, down, up, down. Okay? Yan po yung strumming pattern niya sa verse, sa intro at saka sa verse 1. Okay? Start natin. Yung intro. Na, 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 na. Tapos, pasok tayo ng verse 1. Verse 1 po ganito po. G, walang hanggan, katapatan. C, tapos A minor, sa buhay ko. Yung A minor, mabilis lang po, lipat agad sa D. Sa buhay ko'y lagi mong laan. Balik tayo sa G, okay? Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay matuturi sa'yo. Yun lang po yung verse 1. Okay? Ulitin natin. Walang hanggan, katapatan, sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay matuturi sa'yo. Tapos chorus po tayo. Mag-iiba po ng strumming pattern. Yung strumming pattern ng chorus ganito po. Na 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 na. Okay, yung strumming pattern. Down, down, up, up, down, down. Okay? Down, down, up, up, down, down. So, nag-iba po ng strumming pattern sa chorus. Ganito po. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kawalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Okay? Ganito po. C po. Pupurihin ka sa awit. Tapos G. Itataas ang aking tinig. A minor. Itatanghal sa buhay ko'y. Tapos E minor. Tanging ikaw. Tapos D. O Diyos. Tapos C. Higit pa sa kalangitan. Tapos balik sa G. Ang iyong kawalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Okay? Yan po yung chorus. Kantahin natin. Pupurihin ka sa awit, itatanghal ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos.
bridge. Yung bridge po niya, G. Jesus sa'yo. Tapos A minor, ang kapurihan. B minor, A minor, tapos lipat agad sa B minor, kapurihan. Balik sa A minor, kaluwalhatian. B minor, ngayon at magpakailanman. Balik. Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. So, iba po yung chord sa first line sa second line. Ganito po. Jesus sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Tapos second line, Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. Okay, nasundan niyo po. Ganyan po yung bridge. Jesus sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Second line, G. Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. So yung strumming po sa bridge, ganito lang po. Jesus sa'yo, down up lang po. Jesus sa'yo ang kapurihan, ang kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Sa magpakailanman, balik sa down, down, up, up, down, down. Tapos, Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. Up, up, down, down. Tapos balik sa chorus. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Dito pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Tapos end, balik sa G. Jesus. Jesus. G, tapos C, tapos G. Tapos na. Yun po yung kanta. Salamat sa iyong panood. God bless sa inyong lahat. Kung nagustuhan niyo po yung tutorial natin, subscribe kayo, comment, tapos suggest kayo ng song na gawa natin ng tutorial. God bless all. See you.